Day, inabutan ko nga itong aming isang kambing na talagang naglalandi na at ayan si Daxi na naman ay success for today's video. Yan nga pala yung palatandaan kapag ang isang babaeng kambing ay naglalandi. Kita nyo naman yung kanyang tail ay pawigil-wigil pa talaga. And boogs, diba? May sumakses na naman tayo ngayon. At paniguradong natamaan yung sistema niya kasi nga napatiklop talaga yung ating babaeng maliit. Maaaring may magtanong nga sa inyo dyan kung kapag ganun ay buntis na ba? Yes po. As easy as that, maaari na ngang mabuntis yung ating isang alagang babaeng kambing. At syempre, hindi lang yan isa, lalo na itong si Daxi dahil makulit nga siya, ay paulit-ulitin niya yan. Yun nga yung pinaka-advantage kapag meron kang isang lalaki kasi nga siya nga mismo yung magdedetect sa inyong mga babae na kambing kung may possible na nga siyang pwedeng kasahan or meron na ngang naglalandi. Kumpara nga kasi kung wala kang lalaki o barako na kambing ay maaaring malipasan nga sila ng kanilang landi. Depende na lang yan kung ikaw na owner ay talagang marunong kang mag-detect sa paglalandi ng kambing. So ayun lang, sana nakatulong sa inyo sa mga walang mga barakong kambing dyan, magbili na kayo para nga makadetect na at meron ng mabuntis sa mga alagang kambing nyo. Salamat at ingat!